Pinoy Bus Driver TV. Northbound. Kiling mga kuwang kiling mga tayo mo. Ito mo nagpakot na to eh. Tagaan, start. Ha? Tagaan, start. May stop nila. Oo. Walang darga kayo. Short. Northbound. Up. Wala kayo. Wala. Wala. Sana yung tripari.
Nakaupo ka. Na. Nakaupo ka na kaya Oo, salamat naman. sa was. Sa Samar kanina, paulan pa hindi. Wala naman. Salamat. Meron ka na daw. Meron ka na presyo. Wala na, lusog na. Doktor mo. Kaya, Ah, pinag-doktor mo. iwan. Ihoy. Express. Ha? Yo. Ingrid eh. Oh, ihoy. Smart pa, smart. Lagi.
That's yeah, but that
Ciao. Tanto magari Luzon, Milano, Luzon. Ciao. Salvo. Ano po? Okay, zero di Andrea. Wala na. Wala na. Sa Pilipino. Puro rin na, ay.
Aris Club.